guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video guys, ipapakita ko sa inyo yung mga binili kong brushes sa Shoppee. Titingnan natin kung maganda ba talaga ang mga brushes doon. Kung worth it ba talaga siyang bilhin. Sa mga nagsistart mag-makeup, keep on watching guys. Para may ano kayo kung saan kayo makakabili ng magandang brushes for starters. So, keep on watching. Hi guys, i-unbox ko to or i-haul ko to ang binili ko sa shopping brushes. Ito-try ko siya kung maganda ba talaga ang brushes na mga brush dun sa sa Shoppee. Yung mga nag-start pa lang mag-makeup ganyan, yung abot kayang brushes lang, yung mura lang. Mga nagsa-start pa lang or nagpa-practice na mag-makeup ganyan. Try nyo sa Shoppee guys. Ipapakita ko sa inyo yung binili ko doong brushes. So, ito na siya. Ang binili kong brushes, yung 24 pieces na siya, may lalagyan na siya. So, ganito siya. Binili ko sa Shoppee, ganito guys. Yan, may lalagyan na siya. Ayan. Ayan. Then, unbox ko na. Ito siya guys. Makinis yung niya oh. Makinis yung packaging niya. Ayan, di ba? Shiny. Parang balat ng something. Parang siyang animal print na red. Red pinili ko guys para maiba naman. Kasi puro black, pink lang yung brushes ko. Kaya pala ako bumili ng brushes guys dahil tingnan mo naman yung brushes ko. Sobrang pangit na, di ba? Ayan o, sira-sira na. Tagal na kasi din naman nito. Tagal ko nang gamit to. Ayan o, sira-sira na. Ayan. Di ba? So, kailangan ko na talagang bumili ng bago. So, ganito siya. Ipakita ko sa inyo. Nabili ko to na sa halagang 250 pesos. Ayan. Ayan siya. Tingnan nyo mabuti. May siya, big brush, big fan brush, powder brush, foundation brush, contour brush, tapos highlighter brush, foundation brush, fan brush na maliit lang, then mga eyeshadow, smudge eyeshadow, yung eyeshadow brush, tapos concealer brush, ayan, lip brush, ayan, may spoolie, may parang din sa blender ng eyebrow. Tapos, smudge, ito smudge, pang smudge. Ito eyeshadow, ayan, sa under eye eyeshadow, ganyan, lip brush. Ayan, ganyan siya. Hindi ko alam kung ano itong iba yung maliit, masyadong maliit. Ayan, basta, ganyan siya. O, ayan, ayan, ayan. Nahulog pa yung isa. Ayan, ganito, eyeshadow brush. Ayan, ganyan siya. May siya guys, may smell lang siyang pang amoy plastic, ganun. Bago pa kasi kaya ganun. May smell siyang amoy plastic, ganyan. Ganyan siya guys. So, itatry natin to kung malambot ba to. Nag-foundation na ako. Itatry ko tong powder brush. Ito. Charing! Ito, itatry ko to. Red. Kung malambot ba talaga. Malambot naman yun. Ang lambot. Oh. Parang walang nakalagay sa mo, skin. Ang lambot niya. So, muna pala ako mag-concealer. Wala ako nag-concealer. Ayan. I-blend ko lang. Blend ko na guys. Magpa-powder na ako. Ayan. Try natin kung talaga maganda to. Ayan. Try nga natin. Ang lambot niya guys. Oh. Ang sarap. Ang sarap i-glide. Ayaw ko ng huminto kasi sobrang niyang lambot. Ayun o. Tsaka yung mga product na kinuha mo dito, talagang kinakapit na dun sa skin. Ayan o. Ayan. Ang galing. Ang lambot guys. Sobra. Ayan o. Ayan guys. Nakapagkilay ako. Ayan. Itatry ko yung spoolie niya. Sa spoolie pala, ang ginagawa ko, di ba straight yan, binibend ko siya. Mas maganda pag nakabend eh. Mas madali siyang, ganyan lang kasi yung straight. Mas gusto ko yung nakabend. Yung binibend ko siya, yung ganyan. Tatry ko siya. Ganda ba ito? Ayan. Kasi yung dati kong spoolie ganito, medyo luma na. Tagal-tagal sa akin ito, mga 3 years na. 3 years na sa akin yan. Guys, gagamitin ko itong concealer brush. Ayan. Kasi, tawag dito, i-concealer ko ang aking eyebrow.
Ayan siya. Ayan guys, natapos ko na. Okay naman yung concealer. Ayan siya. Okay naman, malambot siya. Madali na naman siyang i-apply. And, dalawa pala binili kong, dalawa ang binili kong brushes. Yan. Yung isa kasi, wala siyang blending brush sa eyeshadow. So, bumili ako ng isa pang set na pang blending brush. Nabili ko lang siya sa 80 pesos. 10 pieces na siya. Ito siya. Ganito siya. Meron na siyang 5 blending eyeshadow brush. Pang blend siya. Ayan. Pang blend. Ayan. And may kasama na siyang foundation brush. Ayan, mga foundation brush ko. Powder brush na maliit. And highlighter brush. Ayan. Ayan. Mga foundation brush saka powder brush saka ano lang to. Return sila. So, gagamitin ko to. Yung eyeshadow. Ayan, gagamitin ko to. Ayan guys, babasahin ko lang siya guys para kumapit talaga yung eyeshadow. Yan siya guys, malambot siya. Ayan o, malambot. Yung malambot naman, ayan. Malambot siya. Okay lang naman, malambot. Basahin natin. So, ang gagamitin ko eyeshadow is yung Ultimate Eyeshadow Palette ng Everblenda. Ayan. Gagamitin yung, light lang yung gagawin ko. Transition shade ko is, ito. Light lang yung gagawin ko. And next, gagamit naman ako ng ibang tawag dito, brush. Ang gagamitin ko lang yung isa, ito. Ito. Ayan. And lalagyan ko siya ibang brush naman ito sa dulo, outer corner. Sa outer corner naman maglalagay ako. Ayan guys. Ayan. Okay na. Tatapusin ko lang sa kabila. So, susubukan ko naman itong pangbaba dito sa under eye ko. Subukan ko siya. Ayan. Okay naman. Ganda naman. Ayan. Maganda naman guys. Ayan. So, gagawin ko lang sa kabila. Then, I will be right back. Ayan guys, nalagyan ko na. Na-blend ko na yung eyeshadow lahat. Gamit tong aking new brushes. Yan, maganda naman. Sakto lang sa presyo niya. Ayan. So, mga nagsisimula dyan. Okay lang naman to. Ingat-ingat lang guys sa paggamit. Dahan-dahan lang. Huwag diin. Kasi, mahirap na i-blend yun. So, gaanan nyo lang.
Huwag nyo i-diin. Yung parang ano lang, yung saktong lapat lang ganun, tapos sa kanya ganunin. And lalagyan ko ng mascara yung sa baba. Maglalagay tayo, magsasalamin ako ng malapit. Ayan. And kukunin ko naman ang contour brush. Ayan. Ganito lang siya guys. Ayan. Nipis lang din. Sakto lang. Ayan. Gamitin natin siya. Yung malambot siya. Ayan o, lambot. Okay lang naman. Nabigyan naman ng hustisya ang aking brush. Ayan. Contoured na. Maglalagay tayo ng ito, blush on. Gamit nito yung brush ko. And maglalagay tayo ng highlighter gamit itong fan brush. Ayan, almost done na. Ayan, kita nyo ba yung highlighter ko? Ayan, di ba? Sumisigaw. Sumisigaw ang aking highlighter. So, magre-red lips ako ngayon. Dahil nga red ang ating brushes. Oh my god. Oh, grabe. Ayan guys, ito ng aking finished product sa aking ginawang video for today. Ito yung kinalabasan sa brushes ko na ginamit. Ito. Sa halagang 250 pesos, marami ka na makukuha, diba? 24 pieces na may lagayan ka pa, diba? Ayun o, mahal din to pag binili mo eh. So, for me, maganda naman siya. Sakto lang sa presyo niya. Nagawa naman niya yung mga dapat niyang gawin. I-rate ko siya ng 8 out of 10 kasi kahit 24 pieces siya, ang dami pa rin kulang. Yung mga eyeshadow blender, wala kasi dito. Ayan, yung mga ano lang to, smudging lang, ganyan. Fan brush, powder brush, ganyan. 8 lang siya, wala siyang ano. Pero okay na rin. Importante may, yung sa presyo kasi kasama din kasing lagayan, kaya ganun. So, guys, sana nagustuhan nyo ang aking video for today. Sana na-satisfy kayo sa brushes na ito. And yung mga bagong, yung nag-start pa lang mag-makeup, sa Shoppee na kayo bumili guys ng mga brushes for starters. Kasi medyo mura doon, hindi kayo mamamahalan kasi bibili pa kayo makeup, tapos ano pa, brushes pa, diba? So try na lang doon for starters, na pang practice, ganyan. And guys, salamat pala sa mga nag-subscribe sa aking YouTube channel. Konting kembot na lang, magwa 1,000 na tayo. At maraming salamat sa mga sumuporta. Ayan, sa mga nanood. Maraming salamat at na-appreciate nyo ang aking video. Sana huwag kayong magsawang sumuporta sa akin guys. Asahan nyo, pag-iigihin ko pa ang aking performance dito. Mga video ko, mas i-improve ko pa next. And guys pala, sa next video ko, shoutout pala ako. Comment down below guys ha, kung sinong gusto magpa-shoutout. Kasi pag nag 1,000 ako subscribers, magla-live po ako, i-shoutout ko po kayo. So comment down below guys sa mga gustong magpa-support, magpa-shoutouts. Comment down below guys, sabihin niyo lahat yung sabihin guys.
comment lang sa baba guys, i-shoutout ko kayo lahat-lahat. Ayun, thank you guys ulit. And please do subscribe my YouTube channel sa mga bago dyan. Subscribe to my YouTube channel, LeizelRuiz Tutorials. Follow me on my social media accounts sa Facebook, LeizelRuiz Tutorials din. And follow nyo ako guys sa please like and share nyo na po itong video na to guys para marami makapanood. And ingat po kayo guys. See you next time. Magkikita tayo ulit. And that's it for today. And bye!